Good morning kakabsat. Nandito tayo ngayon sa ilog. Dito sa rice field kakabsat. Kukuha kami ni Jeff ng tulya. Benep di Ilocano kakabsat. Tawid tayo rito. Sana wag tayong matumba. Madulas yung bato kakabsat. Kaya mag-ingat-ingat tayo sa paghakbang ng paa. Ganda ng bukid kakabsat oh. Medyo malayo pa yung pagkukuhanan natin kakabsat. Nandun pa sa dulo. Ayan, good morning po sa inyong lahat kakabsat. Good morning, good morning. Malapit na tayo kakabsat. Bali may dala kaming basket. Tsaka yung takip ng electric fan kakabsat. Yun ang pangkuha natin. So dito na tayo kakabsat sa pagkukuhanan ng tulya. Ano si Jeff, kukuha na siya. Gara tayo tibanik kakabsat, ano, lasidayin tayo. Ayan na, ayan na. Ang dami oh kakabsat oh. Ayan, pipiliin niya yung malalaki kakabsat. Yung maliliit, balik natin. Edible kakabsat. Oh, yan, pangalawang kuha kakabsat. Ayan, ang dami oh. Oh, dami kakabsat oh. Ang saya-saya. So ibalik natin yung maliliit kakabsat. Palakihin natin. Ay na po, Diyos ko Rudy. Oh, laki yung kakabsat oh. Oh, may bisukol. So, bali ito yung nakuha natin kakabsat. Oh, di ba ang dami? Pwede na nating iuwi at ibabad sa tubig kakabsat. Para bukas iluto natin. So, yan kakabsat, pauwi na kami ni Jeff. Medyo tanghali na. At ibabad na natin sa tubig yung tulya para bukas mailuto na natin. Diba free? Magandang umaga po sa inyong lahat.